Hello mga viewers, narito tayo sa ating YouTube channel. Kung kayo bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang ang aking YouTube channel kagaya nito mga idol. At ang aking notification bell. Para lagi tayong updated sa lahat ng video ang gagawin ko. Huwag na natin patagalin pa mga idol. Start na tayo. Hello guys, narito tayo sa ating panibagong vlog natin gagawin natin idol. Mag-electrical diagram tayo idol, no? So ang gagawin natin idol ay mag-electrical diagram ng single switch, 3-way switch at saka 4-way switch. So bago tayo mag-start ng 3-way switch, single switch at saka 4-way switch, ipapaliwanag ko muna yung not connected at saka connected wiring. So start tayo idol, no? So nandito sa likod natin idol, mayroon tayong not connected at saka connected wiring. So dito sa ang una natin ay connected wiring connection. So nakita yung example number 1 natin. Mayroon tayong naka-cross siya. So nakita nyo dito may dot siya idol. Ay tinatawag yan ay connected wiring connection. Example number 2 natin. Pag may dot pa rin siya, connected wiring connection siya idol, no? So not connected wiring connection naman natin, yung example natin number 1, tumalon siya idol, yung linya. Ibig sabihin nun, not connected wiring connection. So yung pangalawa natin, mayroon dito, naka-cross siya pero wala siyang dot kagaya ng number 1. Yung number 1 natin, connected wiring connection. So yung dito, not connected wiring connection. So yun lang ang ating wiring connection idol para maintindihan natin yung electrical diagram natin. So start tayo sa unang ipaliwanag kong yung single switch. Burahin muna natin. So yung single switch natin idol, ito yung single switch. So single switch natin idol, mayroon dito. Ito yung diagram niya. So mayroon dito may dot idol, may dot siya dito. So ito yung ipapasok natin yung wire. So mayroon akong sample dito idol, no. So apat yung butas idol, apat yung butas sa switch natin. So ito yung switch na apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Yun yung apat niya. Mayroon dito idol, no, yung single. Yung single switch natin, ito yun. So dalawa lang ang connection nito idol, ng ganito. So ang diagram naman niya ganun, ito lang yung natin. So ito yung commercial, ito yung industrial. So nakita nyo idol, no? So dalawa lang siya dito. Pwede dito ikabit yung isang linya at saka isang linya. So yun yung natin. Pero hindi parehong linya idol. Same line lang siya. Ito yung hot wire natin, na. Ito yung hot wire natin. So baka hot wire, no? Yan yung hot wire natin idol. So hot wire lang natin ipapasok nito natin, no. So yun yung ang neutral line natin nandun sa ilaw. So mamaya ipapaliwanag ko yung wiring diagram ng single switch. Okay, ito yung natin, yung wire natin idol. Kaya nakita nyo, dalawa ang nilagay ko. So dito, pwede siya dito idol. Pwede siya dito sa kabila. So yan yung ilalagay natin. Pero kung inilagay mo dito idol sa kabila, hindi siya pwedeng hindi siya magti-trigger na mag-on off. Hindi siya mag-on off idol, no? Hindi siya mag-on off dito. So pag dinlagay mo dito kasi connected na to eh. Ibig sabihin direct to the line siya idol, direct to the line. Hindi siya mag-off siya. Hindi kagaya nito. So pag nilagay mo dito, naka-off. Pag pinindot mo, naka-on position siya. So pag pinindot mo ulit, naka-off position. So yun yung single switch idol, no? Yung single switch natin. So yung 3-way switch naman natin idol, paliwanag ko naman yung 3-way switch natin.
So yung 3-way switch natin idol, ito yung 3-way switch. So ginagamit ang 3-way switch natin idol, pwede sa stair, pwede sa yung dalawang pinto ang labasan ng bahay mo. So pwede on off doon kung saan ilagay mo yung isang switch. So pares lagi yan idol, no. 1, 3, 0. May tatak itong dot niyan idol, may tatak na numero. So ito yung 3-way switch natin idol. Nakahanda na yung 3-way switch ko. So ito yung 0, ito yung 1 kulay blue, ito yung 3 yung dilaw natin. So yun yung natin. Yan lang yung ipapasok natin idol. Pwede siya dito ha. Pwede sa taas, itong itim, pwede dito. Ito yung tinatawag na common natin idol. Ito yung common. So ito lang ang kanyan idol, no. Ang trigger niya na yung on off niya. Ito yung ipapaliwanag ko. So pag ganyan idol, ang daloy ng angkon natin, ng current, papunta sa 1, 0 to 1 ang connected. Ang 0 to 3 not connected, naka-off siya. So yun yung kan natin. Pag pinindot mo siya uli idol, pag pinindot mo siya, ganito mangyari yan idol, no? Ganito mangyari yan. Yan. Bababa siya dito sa 3. Paakyat taas, pababa. So parang ganito lang idol. Yan, isusulat ko na rin yung isang diagram na 1, 3, 0. So pag pinindot mo siya idol, pupunta siya ng 3. Pag pinindot mo ulit, pupunta sa 1. 0 to 1 connected. Dito 1 to 3 connected. No? Ang wire niyan idol, no? Ang wire niyan 3. So pwede dito, tapos ito sa common. Pwedeng ilipat mo itong common nito dito sa baba. Ha? Pwede sa baba. May tatak yan idol, may tatak. Hindi pwede magkabaliktad yan idol, ha. Hindi nga pwede magkabaliktad. So yan yung 3-way switch natin idol. Yan yung 3-way switch natin. So ang 4-way switch naman natin idol. Ito yung 4-way switch natin idol. Okay. Ito yung 4-way switch natin idol. Yung 4 din siya. So naka-cross. Tapos ibig sabihin nito idol, not connected yan ha. Not connected. Itong 1, 2, 3, 4. May numero siya idol, may numero. So yan yung 4-way natin. Mayroon tayong 4-way dito. So may tatak siya ng excuse me. 1, 2, 3, 4. Yan. So mayroon tatak siya 1, 2, 3, 4. Ang kanya dito idol, mayroon dito sa kabila. Ipaliwanag ko. Dito idol. Kaangat. Ayan siya idol. So ito yung 1, 2, 3, 4. So yun yung 4-way natin idol ha. Yan yung 4-way. So ito yung pag pinindot mo siya idol, ito drawing pa ako ng isa para maintindihan natin. So ito yung ito kasi idol, yung ginagamit ng 4-way sa stair din to ha. Pwedeng 3 palapag, pwede siya sa 3 palapag. Okay. Nakita nyo idol, no? Sa natin sa 4-way, ito 1, 2, 3, 4. So napansin nyo, itong 1 and saka 2, not connected siya. Ang connected niya ay 1 to 4. Ang 3 at saka 2 connected. Pero ang 3 to 4 not connected. Pag pinindot mo yung switch natin idol, yung 4-way natin, pag pinindot mo siya dito, ang mangyari nito, ang mag-connected na naman 1 to
pero ang 1 to 4 not connected. 3 to 2 not connected, pero ang 3 to 4 connected. So dumirekta yung linya, yung kwan natin, yung current niya dumaloy dito sa 1 and 2, 3 to 4, no? Dito pag pinindot naman natin uli, mag-o-open na naman siya, idol. Mag-o-open na naman siya. Kaya nito, mag-connected naman ang 1 to 4, 3 to 2. Pero 1 to 2 hindi na. 3 to 4 hindi na siya. Yan yung kwan na 4-way natin, idol. Yan yung 4-way natin. So napansin natin, yun yung 4-way natin. So yan ang wiring natin sa 4-way. So kung may katanungan kayo, subscribe lang po ang aking YouTube channel at pwede kayo mag-message doon. Salamat at salamat sa inyo.